Okay. Kanya, ipinahayag niya ang kanyang sarili. ano Kanya, uh, through a uh, uh, bibliology, uh, matagal na natin na pag-aralan yan, how did we uh, uh, get our King James Bible, ay, uh, nako po, uh, we have a thorough uh, lesson uh, dito sa church na yan, kung paano tayo nagkaroon ng Bible. So, revelation ay uh, kung sino ang Panginoon at ang plano niya para sa tao. And then, ang Revelation ay meron dalawang bahagi. Ito ang unang bahagi. Ano po? Yung tinatawag na pro prophetic program. Para kanino? For Israel. Ano po? So, yan lang ang nakikita natin ano, sa propesiya Okay? Now, uh, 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 si Kristo mamamatay, alam nila. Pagkatapos mamatay ang Panginoon sa Kristo, eh yung alam nila na uh, magiging kaparusahan nila sapagkat pinatay nila ang uh, Misaya, okay yan ang tema ng preaching uh, uh, from acts uh, uh, chapter 2 hanggang uh, acts uh, uh, chapter uh, uh, 9 uh, kundi ako nagkakamali, o chapter 8 na kung saan na uh, si Stephen ay nangaral ng indictment against Israel Actually mga kapatid, Acts chapter 2 hanggang Acts chapter 8, preaching ni Stephen, ano? preaching ni Peter, sa Acts chapter 2, preaching ni uh, Stephen sa Acts chapter 8, 'yun kasi saan pinatay siya, ay lahat 'yon preaching of indictment against Israel. Pag sinabing indictment, yung uh, nagpapakita ng kasalanan ng uh, uh, Israel. Uh, against God. Pinatay nila ang Messiah. Alright? So, uh, yan lang ang alam nila. Pero, ang pinag-aaralan natin ngayon is the mystery of Christ. Show the, uh, uh, the second slide. Alright? Yung second slide, ito tayo ngayon. Ano? Kanya, titignan natin kung yung pinag-aaralan natin ay talagang uh, ayon sa Bible. Ano po? So, anong pagkakaiba? Itong mystery program, ito ay nag-unfold after the death of Christ hindi nila to alam ano kanina pinatunayan ko sa inyo na even uh, the apostles yung 12 uh, sa leadership ni uh, Peter hindi nila alam ano po at uh, time would not permit me na uh, makikita natin na resurrected na ang Panginoon hindi pa naniniwala ang mga disciples na si Kristo yon ano po so uh, uh, isa na diyan si Thomas classic example di ba the first sunday na nag-appear ang Panginoon so Kristo absent si Thomas kung alam ni Thomas na siya ay kasakasama ng Panginoon so Kristo alam ni Thomas na ang Panginoon ay magre-resurrect. Bakit niya sasabihin na maniniwala lang ako kung mahahawakan ko yung butas ng kanyang kamay at saka ng kanyang tagiliran? Right? Sana, no, sinabi sa kanya, nakikita namin ang Panginoon, he was here, wala ka. Sayang, may sakit nga ako eh. Gusto ko rin talaga makisana, ganun eh. Ano? Pero hindi, may duda pa siya. Ano? Taman duda ang tawag natin doon. Ano? Ang tawag ko doon, hindi doubt. Ano? Uh, kundi, uh, meron na siyang idea, uh, meron na siyang, uh, sapagkat, uh, Uh, hindi naman niya mapapasubalian ang maraming nagpapatutuo na nakita nila uh, the resurrected Christ pero siya ay uh, nangangailangan ng ebidensya sa uh, uh, pa sarili niya. Kaya sabi niya, mahawakan ko ang sugat. Kasi kita ko nung siya ay pinatay. Right? Sugat sa kamay, uh, uh, sugat sa tagiliran. So ngayon, pag-aaralan natin uh, what is The mystery of Christ. Alright. So, balik tayo sa mga naunang pag-aaral natin uh, sa Ephesians chapter 2. Sa Ephesians uh, chapter 2, balikan natin ang ating uh, napag-aralan, pero hindi na natin ididetalyado, kagaya ng pagdidetalyado natin uh, sa uh, last time natin. So, sa mga sumusubaybay po sa amin sa... Uh, Uh, broadcast na ito, ay uh, makikita ninyo yung uh, uh, sinasabi kong verse-by-verse uh, uh, verse exposition ng uh, uh, Ephesians chapter 2. Ngayon linggo, nakaraang linggo, yung nauna pa. Alright, so doon natin tinalakay kayo. Ephesians chapter 2, look at verse 11. Ang sabi dyan ay uh, ganito ano uh, background pinag-aaralan natin uh, the mystery of uh, Christ ano po ito na ngayon ano po it ang the body of Christ uh, is the mystery of Christ ano po So ang sabi rito sa verse 11 Ephesians chapter 2 and verse uh, 11 Wherefore, remember that you being in time past, dati, Gentiles in the flesh, who are called uncircumcision by that which is called the circumcision in the flesh made by hands. That at that time you were without Christ, being aliens from the commonwealth of Israel and strangers from the covenant of promise, having no hope and without god in the world verse 13 but now in christ jesus you who sometimes were far off are made nigh by the blood of christ paki doon sa figure ng uh, uh, mystery of the the body of christ so makikita natin sa verse 11 sinasabi dyan na there are two ethnic groups ano po yon Gentiles and uh, the Jews ano po na makikita natin sa ating chart na talagang uh, there was a period in time na talagang magkaaway ang Hudyo uh, at saka ang Hintil. May Hudyo, may mga Hintil na naliligtas sa uh, Old Testament. Bakit? Sapagkat so 'yun ang plano ng Panginoon. Genesis chapter 12 pa lang ano? Na sabi ng Panginoon kay Abraham I will bless you to be a blessing to many nations. Ano kanya ang mga hintil, ay eh, pinagpapala kung magpapasakop sila sa uh, Israel, ano, kung sasambahin nila ang Diyos ng Israel at susundin nila ang batas ng uh, Israel. Now, sinusulatan ni Apostle Paul ang mga uh, mananampalataya sa Uh, Ephesus, na predominantly Gentile believers. Okay? Sabi sa verse 12, sa mga Gentiles, there was a period in time that at that time, nung hindi pa kayo ligtas, you were number one without Christ. Okay? So, walang relasyon kay Kristo. At nasabi rito, pangalawa, being aliens from the commonwealth of Israel. Bakit aliens of the commonwealth of Israel? Sapagkat so, uh, ang uh, naliligtas lang na hintil ay eh, yung uh, uh, nagpasakop uh, sa Israel. Kanya, kung hindi ka nagpapasakop, eh alien ka from the commonwealth of Israel. And number three, stranger from the covenant of promise. The covenant of promise was made to Abraham. I will bless you to be a blessing. Ano po? So sabi doon, stranger from the covenant of promise. Hindi lamang Uh, without Christ, aliens from the commonwealth of Israel, strangers from the covenant of promise. Pang-apat, having no hope. Walang pag-asa. You know? So, sa panahon natin ngayon, sapagkat uh, revealed na both uh, uh, the prophecy and the mystery, eh yan ang katatayuan ng mga hindi mananampalataya. Na walang pag-asa. At nasabi rito, number five, without God in the world. So, yan ang katatayuan ng mga hintil prior to the death of Christ. and reference natin ay death of Christ. Okay? So, verse 11 hanggang uh, verse uh, uh, 13, uh, yan ang katatayuan ng mga hintil prior to the death of Christ. Bakit? Sa pagkatasabi sa verse 13, but now. Pero ngayon, ngayon na uh, si Kristo namatay na sa krus ng Kalbaryo. Ang tinutukoy natin na mystery program is after the death of Christ. But now, sabi ni, ni Apostle Paul, In Christ Jesus, you sometimes were far off. Dati, sometimes. were, past tense. Ano po? Where, far off. Malayo. Okay? Are made nigh. Pero ngayon, na paglapit na sa paanong paraan? Pakiguhitan niyo Bible niyo. By the blood of Christ. Alright. So, pag sinabing blood of Christ, hindi tatagas ang dugo ng Panginoon so Kristo kung hindi siya mamamatay. Alright? So, uh, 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 without uh, uh, going deeper, yung sinasabi doon na made nigh, dati silang malayo, dati silang without Christ, aliens from the commonwealth of Israel, strangers from the covenant of promise, having no hope, without God, and sabi doon, I now, in Christ Jesus, who were sometimes afar off, are made nigh by what? The blood of Christ. Kaya sabi ko sa inyo, si Apostle Paul, pag sumulat, ay progressive. Dito, inire-reveal na ni, ni Apostle Paul, ang mystery of Christ. Na siyang subject natin, uh, kanina pang umaga. okay? Pero kahit na uh, ngayon lang dumating sila Nova, kasi nagluto ka pa eh, no? Anong oras ka nagluto? o oh, Hindi pwedeng dala tapos takas, ha? Ah. Makikisalo ka sa amin dito, fellowship tayo. Alright. So, uh, sabi sa verse 14, ay... Uh, progressive ano progressive si apostle Paul magsulat Kanya dito ay progressively itinuturo eh, na ni apostle Paul yung ano yung mystery of Christ look at verse 14 for he referring to Christ for Christ is our peace bilugan niyo yung salitang peace maraming beses na babanggitin ang peace sa cluster of verses na ito pag sinabing peace ay uh, iba yung peace with God sa peace of God uh side trip uh Romans chapter 5 and verse 1. O kun titingnan natin uh, Romans chapter 5 and uh, uh verse 1. Ang tinutukoy dito na peace ay peace of God. Romans chapter 5 uh verse 1. 5 verse 1. Ano'ng sabi dito? Therefore being justified by faith we have, guhitan nyo sa Romans chapter 5 and verse 1, peace with God. So, yung mahalaga yung preposition na yan, yung with. Peace with God through the Our Lord Jesus Christ. Yan din ang sinasabi rito ni Apostle Paul sa verse 13. Ano po? Na dating kaaway ang mga hintil, pero ngayon, ay uh, uh, hindi lang napalapit kung hindi nagtamo ng uh, peace with God. Okay? So, that's how you di divide the Word of God and compare Scripture with Scripture. Ano po? So, uh, hindi pa tayo humihiwalay so far. Christ is our peace. Na-experience natin yan, na tayo ng peace with God nung maligtas tayo sa pamagitan ng pagsampalataya natin sa ginawa ni Kristo para sa atin. Ang tinutukoy dito, yung sakripisyo ng Panso Kristo sa krus ng Kalbaryo. Anong sabi diyan? Who hath made both. O, napag-aralan natin yan last time. Yung both na yon dalawa. Who hath made both. Sino yung tinutukoy? Jews and Gentiles one. So, sabi diyan, who hath made both Jews and Gentiles one and what? broken down the middle wall of partition between us. Nung si Kristo daw ay mamatay. ang sabi ng Bible ay uh, uh, kanyang uh, uh, giniba ang alin the middle wall of partition between us. sinasabi ni Apostle Paul na as bakit si Apostle Paul hujo he is a Jew pero he is an apostle to the Gentiles. Kanya as Jews and Gentiles. Bakit? Balik tayo doon sa chart. Pero pabalik-balik tayo sa verse, ano? Doon sa chart. Sapagkat before the death of Christ, sa Old Testament, eh talagang magkaaway ang Jews at saka Gentiles. Okay. So, kinakailangan mamatay ni Kristo sapagkat ang sabi ng Bible, He needs to what? Break down the middle wall of partition. Kanya makikita natin yung uh, death of Christ at the cross of Calvary, eh dyan nangyari yung sinasabing uh, breaking down of the middle wall of partition between the Jews and the Gentiles. Kanya mahalaga na malaman natin yung ano yung kondisyon before his death and after his death. Kasi dito sinasabi na ni Apostle Paul ang kahalagahan ng kamatayan ni Kristo. Sa kamatayan ni Kristo, by the blood of Christ, sa kanyang kamatayan, sa verse 14, eh, the wall, the middle wall of partition between the Jews and the Gentiles was broken down. Verse 15, having abolished in his place, inalis niya, binura niya sa pamagitan ng ano? Ng kanyang katawan. Aba, pag sinabing in His flesh, maraming uh, aral na makikita tayo dyan. Yung pagkakatawang tao ni Kristo, sabing incarnation, flesh. Ano po? So, in His flesh, what? The enmity, yung uh, ano nga, yung uh, uh, pag-aaway, yung pagitan between the Jews and the Gentiles. asabi uh, sabi dyan, even the law of commandments contained in ordinances. Mga kapatid, uh, guhitan nyo lang ito, tandaan ninyo, at uh, lagyan ninyo ng mark. Uh, ano yung ibig sabihin nito? So, bilugan ninyo, pagkatapos lagay kayo ng ano, mark, uh, uh, question mark. Sabi doon, inabolis ni Kristo sa kanyang katawan, sa kanyang pagkamatay sa krus ng Kalbaryo, ang alen. Hindi lamang yung uh, uh, enmity between the Jews and the Gentiles, kundi sabi doon, even the law. Ano yung law na yon? The law that was given to Moses. Even the law of what? Commandments contained in ordinances. Papatunayan ko sa inyo, hindi ko alam kung kaya natin sa panahon ngayon, looking at the time, ay uh, ibig sabihin dito, ang law of commandments, the law of Moses, has its purpose before the death of Christ. Okay? Kasi sabi ng Bible, eh, uh, He abolished. Ibig sabihin, before the abolition, may purpose, existed. Halimbawa, yung kinondem na building. Halimbawa, itong building na to. Okay. So, gagawa ng panibagong building. Okay? So, ang sabi ng Bible, ito ay gigibain para magkatayo ng bagong building. Okay? Pero nung hindi pa nagtatayo ng bagong building, aba, ay may purpose ito. Ano? Sabi ng Bible, inabolish yung batas. Batas na ibinigay ng Panginoon sa Israel sa pamagitan ni Moses. So, prior to the death of Christ, the law has its purpose. Alright? So, tantaan nyo lang yan, ha? Huwag nyo, uh, maaring hindi pa ngayon. Okay? Sabi ng Bible, for to make in himself of twain, pag sinabing twain, dalawa, one new man. Dalawa kasi Jews and Gentiles. Pero sabi ng Bible, ay uh, uh for to make in himself. Pag sinabing in himself, sino yung himself na tinutukoy dyan? Si Jesus Christ. Ano po? Uh sino to? At ah, talaga, all right. Thank you very much for for coming. Uh uumiiyak oh, 'to si Nancy, Ba't umiiyak ano? So paano niyo nabalitaan na birthday niya at may fellowship? I thank you very much po. Ano po? All right. Ah, sige. Uh, uh iyak ka lang dyan. All right. Ang sabi dito, for to make in himself. Sino yung uh, himself dyan? Yung pronoun dyan? kanino tumutukoy? Jesus Christ. Kanya mahalaga yung In Christ. Ano po? Kaya pag nakakita kayo ng mga phrase sa Bible na in Christ, mahalaga yan. Kay Kristo. In Christ. Ano po? Walang mangyayari kung hindi na-reveal ang mystery of Christ. Are you with me? So, sabi dyan, in himself. To make in himself. Okay? Sabi dyan, of one new man. So, making peace. Adyan na naman yung peace. Ano po? So, uh, uh, yung Jews and Gentiles magkaaway, pero sabi na Bible, sa pamagitan ng kamatayan ni Kristo, sila ay nagkasundo at uh, pinag-isa. Yung dalawa, twen, one human. Pakita nga yung figure. Alright. Ano sabi dyan sa figure na yan? Kanya yung bilog na yan, yung bilog na yan, that is the mystery program. Okay? na tumutukoy sa the body of Christ. Alright? Ano yung body of Christ? Sa Old Testament, sino ang predominant na mga karakter? Hudyo. The Jews. Okay? Meron na rin mga hentil noon. Magkaaway sila. Okay? Sapagkat so pinili ng Panginoon ng Israel, siya ay mat pinakamataas sa lahat ng mga bansa. Para ang isang bansa, pagpalain din, gaya ng pagpapala ng Diyos sa Israel, kinakailangan magpasakop sila sa Israel. Sambahin ng Diyos ng Israel, sundin ang batas ng Diyos ng Israel. Ang tawag doon, proselyting. Alright? Conversion, kumbaga sa atin ngayon. Ano? Kanya, meron tinatawag na naturalized citizen. Okay? Hindi ka Israelita, hindi ka Hudyo, pero dahil sumumpa ka na makikipagkasundo ka na, so naturalize at uh, a citizen, ang sinasabi ng Bible dyan. Alright. Kanya, yung church age dyan, di ba sa ilalim nakalagay na church age, panahon natin ngayon yan, ano po, panahon natin ngayon yan, na sa panahon natin, na-reveal ang mystery program na hindi alam ng mga Old Testament saints prior to the death of Christ. Ang reference natin, the death of Christ. Sabi ng Bible, sa pamagitan ng kanyang kayamanan, akap kamatayan, ay kanyang uh, pin down What? The middle partition between the Jews and the Gentiles. Huwag niyong kakalimutan mga kapatid. The conflict na nangyayari sa Israel ngayon has something to do with God's plan for Israel. Pinag-aralan natin two Sundays ago na kung bakit may Palestine sa panahon natin ngayon. Walang Palestine, it's Israel. Kung bakit merong lumabas na Palestine, is because of the disobedience of Israel. Sabi ng Panginoon sa kanila, inyong i-drive out from the land. Okay? Pero may prophecy rin kasi ang Panginoon patungkol kay Ismael. Okay? Huwag niyo, Wag niyo kakalimutan na kanya matako tayo sa paggawa ng kasalanan. Kasi, nung pinangakuan ng Panginoon si Abraham na ikaw ay magiging isang malaking bansa, anong katatayuan ni Abraham noon? Baog. Hindi baog, impotent. Okay? Sa lalaki, pagka impotent, talagang uh, uh, hindi ka na maka, makakapag-anak. Kay kanya ng uh, many years ago nung uh, ma-diagnose -ma -ma na ako merong uh, enlarged prostate. Sabi ng aking uh, urologist, titignan ko kasi yung ano mo yung uh, gallbladder mo. Mag-i-insert uh, ako ng ano ng camera at uh, pag nakita ko na uh, enlarged na rin yung prostate mo dahil nandoon ako sa loob, eh kayuring ko na rin, ano? That was prior to the uh, surgery. Sabi ko sa kanya, Teka muna po, bakit nyo kakayurin? Eh kasi nga, dahil enlarged na yung prostate mo. Sabi ko sa kanya, Eh, bigyan nyo ako ng honest opinion, Dok. Okay? Ano ang mangyayari pagka kinayod mo yung prostate ko? Kung sakaling enlarged man. Okay? Sabi niya, Sexually active ka ba? Yun ang tanong sa akin. Talagang naka, ano sa akin, sexually active ka ba? Sabi ko, what do you mean of sexually active? Sabi niya, hindi, gusto mo pa magkaanak? Ay hindi na po ayaw na ng asawa ko na trauma sa ano sa uh, cesarean operation. Sabi niya di walang problema. Anong walang problema? Kasi talagang pagkakinhaid ko, hindi ka na talaga magkakaanak. Bakit? Kasi hindi mo na maipopropel yung ano yung uh, uh, sperm which is uh, yun ang kinakailangan na mag uh, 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 ano dun sa egg cell ng babae. Pangalawa, sabi niya eh pag nakaramdam ka ng ihi eh talagang ihi ka agad. Hindi mo na kayang pigilan kasi wala ka ng control. Incontinent ka na. Yun ang pinaka-term natin, biblical. Ano? So magiging incontinent ka na. Hindi mo na kayang kontrolin yon. Eh mukhang natakot ako. Sabi ko, eh wag muna. Eh magpipreach ako noon sa yung people uh, uh youth camp. Uh, doon ako pinayuhan na uminom ng ano, ng uh, uh, tagdon, doon, yung uh, tanglad at saka luyang dilaw o hanggang ngayon uh that was more than 10 15 years ago hindi pa ako nagagalaw ano hindi pa ako naooperahan so makikita natin na uh, yun ang katatayuan ni Abraham siya ay impotent ang asawa niya barren all right? so ibig sabihin itong barren hindi magkakaanak so tingnan mo ha pinangakuan ng Diyos magiging malaking bansa ka. Kanya ang argumento ni Abraham noon sa Diyos. Paano ako magiging malaking bansa eh wala nga akong anak? Hindi ako magkakaanak, impotent ako, yung asawa ko barren. Pero tiniyak ng Panginoon sa kanya na sabi niya, mula sa sarili mong binhi ay lalabas ang isang bansa. Hindi naiintindihan ni Abraham 'yon kasi una kinakailangan na tayo lumakad sa Diyos sa pamagitan ng pananampalataya. Ano ang pananampalataya? Yung pagtitiwala natin kung ano yung sinabi ng Diyos. Ang sinabi ng Diyos kay Abraham noon, magiging malaking bansa ka. Dapat mong panampalatayanan yon. Bagamat hindi niya naiintindihan kung ano ang gagawin ng Panginoon. Ano ang kasalanan ni Abraham? Noon kasi, may mga tinatawag na mga ano, mga maidens yung uh, kanilang mga asawang babae. Okay? Now, itong si Sarah, eh merong ano, merong maiden. Okay? Na, uh, ang sistema noon, pagka nagkaanak ang uh, asawa, nung, uh, uh, doon sa maiden niya, yung magiging anak ng maiden, anak niya. Alright? So, uh, ganun nga ang nangyari. So, pagkakaintindi ni Abraham ay yun ang gagawin ng Diyos na pamamaraan. Kanya, ano nangyari? Inalok ni Sarah sa kay Abraham yung kanyang maiden, yung kanyang, ano, yung alalay niyang babae, ano? Ang sabi ng, uh, uh, ni Sarah, o sige, ito na, anakan mo, okay? Ito nga ang hindi ko maintindihan, ano po? impotent ano impotent binigyan pa ng pagkakataon na uh, isang babae na ano para lang ma-overcome uh, yung uh, uh, depravity ni ano ni Sara na siya ay barren okay bakit kasi yung pagkakaanak hindi mo pwedeng alisin yung katotohanan na kinakailangan ay uh, uh, mabuntis yung babae di ba so Nakita nila yon, Okay? So, nabuntis nga. At ang naging anak, si Ismael. Alright. Kanya, sabi ng Panginoon, hindi yan ang pangako ko sa iyo. Meron talaga akong pangako na mula sa binhi mo, magkakaanak ka. Sino yung tinutukoy ng Panginoon? Si Isaac. Alright. O di ngayon, dalawa na yung anak ni Abraham. Sino yung panganay? si Ismael, at saka si Isaac. Alam niyo mga kapatid, may pangako ang Panginoon kay Ismael. Ano sabi ng Panginoon kay Ismael? Magiging makapangyarihan ka. At ang iyong mga kapatid, magiging thorn in the sides kanila. That's the prophecy. Kanya, mula kay Isaac, pinanganak ang bansang Israel kay Ismael, the Muslim nations. Now you know the history. Walang Palestine because that is the land promised to Abraham for Israel. Pero ang sabi ng Panginoon, yung mga dadat na nyo, palayasin nyo. Alright? Patayin ninyo ubusin ninyo. So, nung mapag-aralan natin yung conflict in Israel, na, na, natupad ba nila? Hindi. These people cohabited with them. And then, throughout the time, eh, hanggang sa United Nations, pinangalanan na, ano, Palestine. Yung nangyayaring uh, rally ngayon sa New York, alam niyo mga kapatid, ang daming mga tao. Alam niyo kung para kanino yung rally? for the Palestinians. Bakit? Eh kasi ngayon, yung Hamas talagang ginagamit na ano na uh, pamproteksyon sa kanila yung mga hostage taking nila, ano? At ngayon, as sinasabi, hindi kami magbababa ng armas hangga't hindi nagdedeklara na ceasefire ang Israel. Ha? Eh bakit Israel ang magdadala ng ceasefire? Eh kayong unang bumomba. All right. So makikita natin, ginulo ang bansang Israel, nananahimik sila, pagkatapos ngayon, nag-launch sila ng all-out uh, war, attack sa inyo. Ngayon, ang pinalalabas sa social media ay ang mali Israel. Alam niyo mga kapatid, piton libo mahigit na ang patay. Halos dalawan libo sa Israel at yung, yung sumobra ay sa Palestinian. At alam ba ninyo mga kapatid, na hanggang ngayon talagang may ospital na doon nagkukuta ang uh, ang uh, Hamas ano now kanya nga sinabi ko na the end is not yet bakit sapagkat hindi pa yan okay hindi pa yan kasi meron pang para sa Israel bakit sapagkat ang Amerika kumakampi pa sa Israel ano ang Germany kumakampi pa sa Israel pero ang propesiya darating ang panahon, majority of the entire world will be the enemies of Israel. Kanya hindi pa po matatapos ang panahon. Pero ako nagsasabi, malapit na. No? Bakit? Kasi yung nangyari na yan sa Israel, eh magpapatuloy pa po yan. Kung talagang wala lang restriction na gagawin sa Israel, eh isang araw lang po, tapos yung kalaban. Sa galing ng mga yan, IDF, sa galing yan. Ano po? So, kanya lang sila hindi pa makatalagang, kasi ngayon talaga ang mga tanki nila, ang lapit na sa ano, sa Gaza Strip. Ano po? Kanya natatakot na ang uh, uh, mga Palestinian. Pati yung uh, sumusuporta sa kanila na, na Iranian ano, uh, Uh, government. Lahat, marami yan kasi politika yan eh. Ano po? So makikita natin mga kapatid na talagang uh, looking at the prophecy, alam natin ano, alam natin na ang Israel ang pinaka focal point pagdating sa prophecy. Kanya lang ang hindi alam ng maraming mananampalataya. ng palataya, eh itong tinatawag na mystery program. Balik tayo doon sa unang chart. Yung, yung uh, chart before that, yung prophecy. Ano? Sabi dun sa prophetic prophecy, 69 weeks of the prophecy, all right? simula nung bumalik sila sa Babylon, 69 weeks, isang araw is equivalent to uh, uh, one year, kanya yung 69 years, 483 years. Ano po? So, eh, ang hula ay 70 weeks. Okay? Tapos na yung 69. Kailan natapos yung 69? death of Jesus Christ at Calvary. To complete the 70-week prophecy, ano ang kulang? One week na lang. According to the uh, program for Israel, what will complete that 70-week prophecy is yung tribulation. Yung Matthew 24, Great Tribulation, na kung narinig nyo, tatataka ng 666, darating ang Antichrist, ano po, pero talagang nakakatakot yon. Pero yon ay eh, patungkol sa prophecy for Israel. Alam nila yon. Pag namatay si Kristo, tribulation na. Ano po? At pagkatapos ng uh, uh, seven years, darating magbabalik ang Panginoong so Kristo to establish to them the covenant, the promise of what? Of the millennial kingdom, 1,000 years yan e concerning Israel. Ang hindi nila nakita, balik dun sa, sa una, yung unang chart, ay merong mystery program. Hindi, yung pangalawa. Mas maganda yung isa, parehas lang naman. Yan, okay? So, ang hindi nila alam, merong mystery program. Pag sinabing mystery, hindi ito kasama sa propesya. Iba ang propesya, sa mystery, alright? Yung mystery ito, nahayag lang nung dumating si Apostle Paul, alright? Kanya kahit na yung mga Old Testament saints, yung mga apostles ng Panginoon sa so Kristo, hindi nila alam yung mystery program na ito. Na yan ngayon, na binabasa natin sa uh, Ephesians chapter 2, na ang unang nangyari dyan, Nung mamatay si Kristo, yung magkaaway na Hudyo at saka Hintil, pinagkasundo, naging isang katawan. Are you with me? Kanya yung church is the union of both the Jews and the Gentiles into one body. Ang tawag natin dyan, New Testament Church. Are you with me? At ang New Testament Church is plan or part, of the mystery program. Are you with me? Saan tayo natapos kanina sa Ephesians chapter 2? Look at uh, uh, verse uh, uh, 17. Ano sabi rito? Verse 17, chapter 2 verse 17. And came and preached peace o pangatlong beses na sinabi yung peace kasi dalawa yung pinag-uusapan, Jews and Gentiles. Hindi na kayo magkaaway ngayon. Mag- uh, pa parehas na kayo part of one body ano sabi diyan and came and preached peace to you which were dati ano were past tense which were a part of talking about the gentiles and to them that were nigh malapit were nigh talking about the Jews look at verse 18 for through him through Him, sa pamagitan nino. Ni yung him dyan, si Kristo. Through him, ano sabi dyan? We both. Sino ang susulat? Si Apostle Paul. Si Apostle Paul is a Jew. But he is an apostle to the Gentiles. Kanya nga sinasabi niya, We both. Talking of himself, Jew. Talking about yung kinakausap niya, Gentiles. We both. Tayo ngayon have access, parehas, by one Spirit unto whom? Unto the Father. Kanya kung makikita ninyo, yung part ng mystery ay uh, sa pamamagitan ni Kristo, yung Jews and Gentiles ay nagkaroon ng parehang access to the Father. Sinasabi ng Bible, by the Spirit. Bakit? Sa pagkat After the death of Christ. Ano sabi ni Kristo? Pag namatay siya, pag namatay siya, siya ay mabubuhay na magmuli, resurrection, and then he will go up kung saan siya uh, ascension, na sabi doon. Siya ay muli magbabalik sa uh, kanang lukloka ng ama. At pag nando doon na siya, ano sabi ng Bible? ipapadala niya ang banal na spirit, alright? kanya nga sila nagantay pa after the death of Christ, nag nagantay pa sila ng ilan ng uh, uh, ten days. na wala ako josa, Nawalan ako ng uh, na, nagantay pa sila ng ten days para dumating dun sa Acts chapter 2. yung Acts chapter 2 is a prophecy concerning Daniel na kung saan ay uh, uh, the holy spirit will be given. Ano po? Kanya makikita natin na uh, nagkaroon daw ng one access uh, unto the father by one spirit. Kanya ano yung common possession after the death of Christ? Anong common possession ng both Jews and Gentiles na mananampalataya na ligtas? The Holy Spirit. Okay? Ephesians chapter 1 and verse 13. Okay? So ano sabi diyan? Uh, verse uh, 19. Now. Ano ibig sabihin ng now? Ngayon. Okay? Therefore. The word therefore is a conclusion. Kaya ngayon. Bakit ngayon? Sapagkat iko-consider natin yung mga nauna, nagsimula tayo sa verse 11, sa so verse 19 na tayo. Now therefore, Sino kinakausap niya? Mga Gentiles. You are no more strangers and foreigners, but what? Fellow citizens with the saints and of the household of God and are built upon the foundation of the apostles and prophets. Sino? Jesus Christ himself being the chief of cornerstone, in whom all the building fitly framed together and groweth unto an holy temple in the Lord, in whom, sino yung whom? Si Christ. In Christ, you also are what? Builded together for an habitation of God through what? The Spirit the Spirit, sabi ng Bible sa sulat ni Apostle Paul sa 1 Corinthians chapter 6 and 9, ay nananahan sa mga mana ng palataya. Sino yung mga mana ng palataya after the death of Christ? Jews and Gentiles. Bakit? Hindi na magkaaway. Wala ng distinction. Alright? Kanya nga makikita natin, ang sabi dyan, now therefore. Markahan ninyo yung mga salitang ito sa verse 19, household of God. Yuhitan ninyo yan. Household of God. And then verse uh, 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 21, sabi diyan, Holy Temple. And then verse 22, Habitation of God. Kanya nga makikita natin, ang naging bunga ng kamatayan ng sa Kristo, balik tayo doon sa chart. There is one body. Ano yung one body? The Church. Kanya nga 'yung mga salita dyan na household of God, holy temple, habitation of God, talking about 'yung naging bunga ng ano, ng kamatayan ni Kristo sa krus ng kalbaryo. Bakit? When he died, the birth of the body of Christ. Are you with me? So the body of Christ is the church, sino 'yung head? si Jesus Christ. Okay, tuloy natin. Chapter 3. Tuloy lang natin. Hindi tayo patalon-talon. Ano? Chapter 3. Sabi dyan sa verse 1. For this cause, I, Paul, the prisoner of Jesus, uh, the prisoner of Jesus Christ, for whom? For you, Gentiles. Kaya nga makikita natin, kung pag-aaralan natin, chapter 3, verse 1, alam natin na ang sinusulatan ni Apostle Paul ay yung mga mananampalataya sa Ephesus. Kasi to the book of Ephesians to eh. Uh, ah, book of Ephesians to eh. So for the Gentiles. Gentiles believers. Kanya nga, yung church sa Ephesus, binubuo ng mga mananampalatayang Hudyo, pero karamihan mga hintil. Bakit? Si Apostle Paul is an apostle to the Gentiles. Peter, apostle to the Jews. Paul, apostle to the Gentiles. Bakit may dalawang apostle? E eh, dalawang grupo ng tao yan eh. Hindi magkaparehas yan. Sa Pilipinas lang, iba ang ugali ng mga Ilocano sa ugali ng mga taga uh, Bicolano. Alam ba ninyo na ang Bicolano tsaka Ilocano hindi pwede mag-asawa? Alam mo ba yan? Kasi parehas lalaki yun eh. Oo. Ilocano at Bicolana. Pwede. Pero Ilocano at saka Bicolano, hindi pwede. Parehas lalaki yun. Dapat lalaki at babae. Alright. So ano sabi dyan? For you Gentiles, look at verse 2. If you have heard of the what? O pakiguhitan nyo mga kapatid. Mahalaga itong mga term na ito. Hindi natin ito pag-aaralan ngayon lengthily. Pero tingnan po ninyo. Guhitan ninyo yung if you have heard what? of the dispensation of the grace of God. Guhitan niyo yun, dispensation of the grace of God. After the death of Christ, tayo ay nando tayo ay nasaan? Dispensation of the grace of God. Kung hindi nyo maintindihan ng dispensation, maiintindihan nyo yung salitang grace. Pag sinabing grace, biyaya. So tayo ay nasa panahon ng biyaya. Ang biyaya ay gift. Ano po? So talagang noon para sila maligtas, susundin ang batas. Pero ngayon, hindi na. Kasi yung hindi natin kayang sundin, ginawa na nga ni Kristo sa krus ng Kalbaryo. Kaya sasampalataya na lang tayo sa ginawa ni Kristo para sa atin. Kanya yung mga ginagawa ng mga Pilipino na nagpipinitensya, hindi sila maliligtas nun. Bakit? Sapagkat hindi natin kayang gawin yung ginawa ni Kristo. Kanya nga, siya lang ang gumawa nun. Sabi na Bible kanina, binasa natin, through His death, He broke down the middle wall of partition. Si Kristo lang ang gumawa nun. Kanya, yung hindi natin kayang gawin, ginawa ni Kristo para sa atin. Para tayo, kung sasampalataya sa ginawa ni Kristo para sa atin, maliligtas tayo. Are you with me? Hindi sa ginawa natin para sa Diyos, kundi yung ginawa ng Diyos para sa atin. Are you with me? Alright? Kanya nga si Kristo ang namatay. Bakit? Kasi walang taong makagagawa ng pagsunod sa buong batas. Are you with me? So, yung hindi natin kayang gawin, si Kristo ang gumawa kanya ang ibanghelyo ay pagtitiwala saan? Hindi sa ginawa mo. Wala kang pwedeng gawin na makapagliligta sa iyo. Pero magtiwala tayo saan? Sa ginawa ni Kristo para sa atin. Ang tawag dyan, dispensation of the grace of God. Na sabi ni Apostle Paul na ito ay revelation which was given to him, which is given me para kanino? To you word para sa mga gentiles look at verse 3 now how that by revelation kaya ano subject natin revelation this is the revelation of god the bible is the revelation of god himself to man kung wala ang bible hindi natin makikilalaan dios hindi nga natin siya nakikita eh Paano natin mapapaniwalaan ang isang ta ang isang bagay na hindi natin nakikita? So, hinayag niya ang kanya sarili through the Bible. Kanya pagka tayo nagbabasa ng Bible, nakikilala natin ang Diyos. Kanya ano ang ang pananampalataya? Faith is taking God at his word. Ang pananampalataya ay paniniwala sa kung ano sinabi ng Diyos. Kanya ang pananampalataya dapat natin nakabatay sa Bible. Hindi sa tradisyon, hindi sa sabi-sabi ng tao, kundi kung ano ang sinabi ng Diyos. Ano sinabi ng Diyos? Si Kristo'y namatay, nalibing, at nabuhay na magmuli para sa ating kaligtasan. Bakit siya namatay? Sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Tayo ay mayroong dapat pagbayaran dahil ng ating kasalanan, kamatayan. Pero ang magandang balita, hindi ka na nga kinakailangan mamatay. Si Kristo na ang namatay sa para sa iyo. Siya ay nalibing at ang sabi ng Bible, ayon sa scripture, according to the Bible, He rose again. Bakit mahalaga yung kanyang pagkabuhay na magmuli? Imaginin mo, si Kristo, kikilalanin mong tagapagligtas, paano kung hindi siya nabuhay na magmuli? tapos ipinangakuan niya tayo ng buhay na walang hanggan. Ang oh, iba e, paano yon? Yung nangako ng buhay na walang hanggan, hindi na buhay na magmuli, pinangakuan niya tayo ng buhay na walang hanggan. Hindi po mangyayari yon. Kanya, dahil na buhay siya, yung kanyang pangako sa atin na buhay na walang hanggan, makatotohanan po yun. Ano sabi ni Kristo? Mapalad ang sumasampalataya sa akin. Bagamat hindi nila ako nakita. Wala naman lang kakita sa atin eh kay Kristo sila ay muling mabubuhay. So makikita natin the promise of resurrection. Ano sabi diyan? Sabi diyan verse 3, how that by revelation he made known unto me what? Oh, kaya pinag-aaralan natin the mystery. Iba yung prophecy for Israel. Pag sinabing prophecy, hindi pa nangyayari, nakasulat na ngayon. Okay? Kanya yung prophecy for Israel. Alam nila yon, Alam nila na mamamatay ang Messiah. Alam nila na ang Messiah ma ay uh, mare-resurrect. Um, Pero, hindi nila alam na si Kristo na yung Messiah. Sa atin, pag sinabi nating Messiah, Messiah is equal Jesus Christ. Para sa atin. Pero sa Hudyo, hindi. Messiah is not equal Christ. Magkaiba yon. Kanya makikita natin, kinakailangan na uh, uh, maalis ang pagkabulag ng mga hintil. Kanya nga, ang preaching ni Peter at saka ni Stephen, binabalik ko ulit sa inyo kanina, hanggang uh, mula sa Acts chapter 2, preaching ni Peter, uh, dalawang beses siya nag-preach, and then pagkatapos si Stephen, is lahat indictment against Israel. Ang kasalanan nyo, pinatay nyo ang Messiah. Diba sabi ni Pilate, Aba, eh wala ako nakikita ang kasalanan dito sa inaakusahan nyo. Ano? Patayin ko o hindi? Ano sigaw ng bayan? Patayin mo. Pero yung ruling power, ayaw nga eh. Kanya doon naging guilty ang bayan ng Israel because they killed the Messiah. Pero hindi nga nila alam kasi yon. Ano po? Pero ngayon, alam na natin. Ano sabi diyan? As I wrote a four in few words. Bakit? Kasi missionary siya, hindi siya uh, stationary. Verse 4, whereby when you uh, read, you may understand, ano sabi ni Apostle Paul diyan, my knowledge. Inaangkin niya, my knowledge. Kasi walang sino man nagtataglay nito prior to him. It is his own knowledge. It is the revelation of God only, through Paul. Kanya, my knowledge. My knowledge of what? O, pakiguhitan nyo sa inyong Bible. My knowledge in the mystery of Christ. So, hanggang dito ba, kumbinsido na kayo na yung mystery of Christ na pinag-aaralan natin ay si Apostle Paul lamang ang nag-disclose niyan. Are you with me? Kasi kanina pa sa Sunday school natin, sa Bible class natin, pinag-aralan natin, kahit na si Peter at saka yung labindalawang alagad, hindi nila alam kung anong ibig sabihin ng thou art the Christ na sinabi ni Peter. Are you with me? Kasi nga, ginamit lang siyang uh, spokesperson ng Panginoon in behalf of the apostles, pero hindi rin nila alam yon Kanya sabi doon, wag niyo munang ituro na ako yung Kristo. Bakit? Paano nila maituturo yung isang bagay na hindi nila alam? Bakit? Sapagkat yung pagiging Kristo uh, ni Kristo, yung mystery, sino lang nag-reveal noon? Nung dumating na si Apostle Paul. Are you with me? Kanya hindi nila alam 'yon. Kanya wag niyo'ng pagsabi kasi bakit mo 'yung pagsasabi na hindi mo nga alam kung ano 'yung sasabihin mo? Naunawaan niyo mga kapatid? Iba yung revelation uh, uh through a prophecy at iba yung revelation uh, of the mystery. All right, look at verse 5. Ano yung sinasabi diyan? My knowledge, knowledge si Apostle Paul sapagkat siya kanya binigay yung uh, revelation, revelation of what? The mystery. Anong declaration? Look at verse 5. Which in other ages oh, which in other ages an ano sabi doon? was not made known unto the sons of men. Kaliwaliwanag niyan yung mystery na inire-reveal ni Apostle Paul ngayon ay ang sabi ng Bible, eh, nung hindi pa siya dumarating, yung mga panahon before him, hindi alam yun. Naunawa niyo mga kapatid, look at the scripture. Ano sabi diyan? Which in other ages was not made known. Ano ibig sabihin ng made known? Revealed. Alright? Itong mystery na ito, bago dumating si Apostle Paul, ang sabi ng Bible, has not been revealed unto the sons of men. O, tuloy natin. Ang sabi diyan, as it is now. Kanya merong before and now. Before, before Paul, hindi ito na pa. Pero ngayon, rebuild na unto His what? Unto His holy apostles and prophets by the Spirit. Alam niyo na, pag sinabing prophets, pag si Apostle Paul ang nagsasabi, ano? More on false tellers. Okay? Pero, sabi dyan, now rebuild unto His apo, holy apostles. Bakit? Sa tinuruan niya yung mga labindalawang alagad. Hindi kasi alam ito ng labing dalawang alagad. Kanya nung dumating siya, naging estudyante niya yung labing dalawang alagad because the mystery has to be declared to them. Naunawaan niyo mga kapatid? Alright. Sino nagturo sa mga labing dalawang alagad ng mystery na ito na hindi nila alam? Si Pablo mismo. Okay? As it is now revealed unto his holy apostles and prophets. Ano yung mystery na yon? Look at verse 6. That the Gentiles. That who? Gentiles. The Gentiles. Sino yon? Tayo. Kasi kung wala ang mystery program, it's all about Israel. Mga kapatid, kung paanong ang Israel sumusunod sa batas, eh dapat sundin din natin ang batas. Abay mga kapatid, napakahirap. Sa tuwing magkakasala ka, kinakailangan mo ng tupang iaalay. Magkano'ng tupa ngayon? Nauruan niyo mga kapatid, that is the sacrifice of the law. Pero kanya nga makikita natin na yung ginawa ni Kristo paved the way for all the sacrifices in the past to be fulfilled one time through the death of Jesus Christ. Nauruan niyo mga kapatid, kanya ang bait ng Panginoon, kanya nga biyaya. Grace of God dispensation of the grace of God. Sabi ng Bible, that the Gentiles should be what? Fellow heirs. And of the same body and partakers of His promise. O, oh, pakiguhitan nyo, sabi dyan, in Christ by the gospel. In Christ by the gospel. Now, makikita natin, in rise. Bakit po? Bakalit tayo doon sa chart. In chart natin. Sabi ng Bible, ang reference is the death of Christ on Calvary. Ano po? So, nung mamatay si Kristo, ngayon, wala ng Jew, wala ng Gentiles because there is one body. Kanya makita natin, tayong mga hintil, sabi ng Bible, ay, ano sabi dyan? Made fellow heirs and of the same body and what? Partakers of the promise in Christ by the gospel. Alam niyo mga kapatid, maliliwanagan natin itong verse 6 pag pumunta tayo sa Galatians chapter 3. Looking at the time, I don't think I have it. Okay? Pero tingnan natin. Sabi ng Bible, partakers of God's promise In Christ, ano ba ang pangako ng Panginoon uh, uh, kay Abraham na sabi niya na mula sa binhi mo ipapanganak ang tagapagligtas. Bakit po si Kristo? Kanya si Kristo nagkatawang tao sa pamamagitan ng Israel from the tribe of Judah. Are you with me? Kanya, pangako niya kay Abraham, ikaw ay magiging pagpapala sa buong bansa sapagkat ikaw ay magkakaroon ng malaking pamilya at mula sa lahi mo ipapanganak ang tagapagligtas. Are you with me? Kanya, pangako na po yan. Kanya, kung hindi pumasok itong mystery program, lahat sa pamagitan ng Israel, sa lahat, sa pamagitan ng Israel. Kanya nga uh, ngayon, mahalaga yung sinasabing you are now fellow heirs of the same body. At ano sabi doon? Uh, uh, you are uh, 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 made partakers of the promise. Ang pinangako lang naman ay Israel eh. Ang pinangako lang naman si Abraham. At si Abraham ang naging uh, uh, ama ng bansang Israel. Are you with me? Ang pinangakuan Israel, wala tayong bahagi doon. Kanya sabi doon, without Christ, aliens to the commonwealth of Israel, strangers of the promises of God, without hope, and no God in this world. Yan ang katatayuan natin prior to the death of Christ. Pero nung namatay ang sa Kristo, lahat yan, mga kapatid, ay na-abolish. Kaya nang sabi doon, partakers in Christ by the gospel. Ano yung gospel na yun? Sabi sa verse 7, whereof I was made a minister. Kanya, yung gospel na itinuturo ni Apostle Paul, iba sa gospel na itinuturo ng labing dalawang alagad. Kasi, kung pag-aaralan ninyo, balik doon sa second chart, ay uh, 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 yung una dyan, yung prior to this chart. Yan. Alright. Kanya, pag pinag-usapan natin ang prophetic program, ang gospel dyan is gospel of the kingdom. Bakit? Ang inaantay nila, yung pagdating ng Panginoon sa Kristo, second coming, para ano, matupad yung pangako na ano, na sila'y maghahari for 1,000 years. Are you with me? Kanya yung Matthew chapter 16 and verse 18. And upon this rock, I will build my church sapagkat wala naman ang mystery program dyan. Ang tinutukoy ng Panginoon is not the church na pinag-uusapan natin, the body of Christ, kundi based on the prophetic program for Israel is what? The Millennial Kingdom. Are you with me? Pag nakakita kayo ng na salitang church, hindi porky church, a New Testament church na. Are you with me? So maraming ibig sabihin. Basta tang ibig sabihin, it is a congregation of people. Pagdating sa millennial, church of the firstborn yan. Bakit? Israel. Firstborn si Kristo. Kanya yan ay millennial kingdom of Christ with Israel. Congregation of the firstborn. All right. So, uh, ibang pag-aaral pa po yun. Ano? mga birds eye view lang natin. Kanya makita natin, so, kung Israel ang pag-uusapan, yan dapat. Pero, yung mystery nga, na-reveal. Nung dumating si Apostle Paul, may program pala ang Panginoon. Dapat, kung Israel lang ang titignan, nung mamatay si Kristo, tribulation agad. The temple will be destroyed. At pagkatapos, sabi ng Bible, after seven years, darating ang Panginoon so Kristo, bang! Millennial reign. Pero hindi nila alam eh. May mystery program. Balik doon sa naunang uh, yung pra, pra, uh, previous that. Pero mayroong mystery. Kanya ngayon, nabuburyong ang Israel. Kasi ayon sa history nila, pag namatay ang Panginoon, ayon sa prophecy, pag namatay ang Panginoon, pitong taon, millennial kingdom na. Eh halos dalawang libong taon na. Simula nang mamatay ang Panginoon sa Kristo, wala pa rin yung tribulation eh. kanya pinag-uusapan natin pag tinanong natin ang nangyayari sa Israel, tribulation na ba yan? Hindi pa po. Sapagkat ang tribulation, makikita natin na magsisimula na tribulation according to the prophecy na tinuro ko sa inyo few Sundays ago, pag na-rebuild na muli ang temple sa Jerusalem. Hanggat hindi pa sinisimulan ang pagtatayo ng templo sa pangatlong pagkakataon. Nasira yun nung in-invade sila ng Babylon. Nasira yun uh, fully nung uh, in-invade sila ni Titus. And then, kanya nga ngayon, wala talaga. Wala talaga silang temple worship. More than 200 uh, uh, mosaic covenant concerning temple sacrifices ang hindi nagagampanan na ng Israel. Kanya merong wailing wall. Bakit merong wailing wall? Tumatangis yung mga traditional Jews. May batas kasi, 200 plus na hindi nila nasusunod hanggang sa panahon ngayon. Simula nung ma-destroy ang temple at uh, 70 AD, hanggang ngayon, tumatangis sila. Bakit? 200 plus, clear, mosaiclo temple worship. Hindi nila nagagawa. Kanya umiiyak sila. Ang inaantay nila, Ayon sa prophecy ni Daniel, ma-rebuild ang temple ng Israel for the third time para magbalikan sila, magawa nila yung temple worship, second uh, uh, half ng uh, uh, tribulation, gigiba na naman ng Antichrist, at ang sabi doon, yung second three and a half, ang tawag doon, the great tribulation. Ibig sabihin, hindi pa nangyari kahit kailan. At hindi na mangyayari pa muli. Bakit? parusa ng Panginoon para sa Israel yon. Ganon ang galit ng Panginoon. Pero ganon din katindi ang pag-ibig ng Diyos sa Israel. Are you with me? So, kaya dapat malaman natin ang sinasabi ng Bible. So, meron church age. Na pagtapos ng church age, ay meron tinatawag na rapture. Babalik ang Panginoon at kapag nakuha niya na yung body of Christ, wala na tayo dito, babalik ulit sa prophetic program. Bakit? Matutupad yung tribulation, mangyayari yung tribulation, mangyayari yung millennial reign. Kumbaga, taalisin nyo mystery program, balik ulit sa Israel. Kanya yung tinatawag na gospel na hawak ng mga apostle ay, balik doon sa uh, sa una, ay gospel of the kingdom. Gospel of the kingdom. Yung Matthew 16:18, 18, prophetic church, kingdom, the church of the firstborn. Bakit? Kasi kung yun ang tutukuyin natin, yung Matthew 16, uh, verse 18, na church, na mystery. Aba, eh mga kapatid, eh period pa lang na Matthew 16, hindi na mystery. Kasi ni-reveal na. Are you with me? So, hindi yun. Naunawaan niyo mga kapatid. That's how you rightly divide the word of truth and comparing scripture with scripture. Kung si Kristo, ni-reveal niya na yung mystery sa Matthew 16 uh, verse 18. Makinig kayo mga kapatid. Eh bakit kinakailangan pa si Paul dumating? Hindi na kinakailangan. Si Paul maliligtas din sa pamaraan kung paano naligtas yung mga nauna sa kanya. Are you with me? pero dahil sa merong a mystery program o pakita yung mystery program merong tinatawag na gospel of Christ walang gospel of Christ prior to his death yung gospel of Christ the mystery of Christ na lang yan through the apostle Paul sabi diyan partakers of his promise in Christ by the gospel, which the, uh, whereof I am made a minister according to the gift of the what? Grace of God. Kanya ang palad natin ngayon. Grace. Wala ka nang gagawin. Sasampalataya ka na lang. Kasi tapos na. Ginawa na ni Kristo. Bago siya namatay, anong, sagot, anong uh, sigaw niya? It is finished. Ano yung tinapos ni Kristo? Yung hindi natin kayang gawin, siya ang gumawa. Kanya, anong dapat natin nalang gawin? Isang palatayanan nalang natin siya. Kanya, ang kaligtasan is by grace through faith. Ano yung gospel? 1 Corinthians chapter 15. 1 Corinthians chapter 15. Anong sabi ni Apostle Paul? 1 Corinthians chapter 15. Look at verse 1. Moreover, brethren, I declare unto you what? The gospel. Sabi ng Bible, made partakers of His promise in Christ sa pamagitan ng ano? By the gospel. So, kanya sa 1 Corinthians 15 verse 1, dinideklara dito, Moreover, brethren, I declare unto you what? The gospel. Bilugan nyo, ano yung gospel? The gospel which I preach unto you. Ito ay ipinapangaral ni Apostle Paul. Kaiba sa ipinapangaral nung labing dalawang alagad. Kanya nga, pati yung labing dalawang alagad, eh kinakailangan mapakinggan ito. Are you with me? Pero si Pedro, hindi pupwedeng magbago ng mensahe niya kasi meron talagang mensahe na talagang ang makakaintindi lang hudyo. Are you with me? Kasi si Apostle Peter is a what? An apostle to the Jews. Pero ang kaligtasan ng Hudyo at Hentil sa ngayon parehas biyaya. Sa pamagitan ng pananampalataya sa ginawa ni Kristo sa krus ng Kalbaryo. Ako po may kakaibigan, kilala ng asawa ko. Aba, eh talaga naman, pagka New Testament ang pag-uusapan, hindi niya naiintindihan, di ba? Pero pagka Old Testament ang pinag-aralan namin, dahil ang tatay niya, Rabbi, sabi niya, yan din ang turo ng tatay ko sa akin. Eh, siyempre, Old Testament yun. Doon sila pamilyar. Pero ang mga Hudyo, walang alam sa New Testament. Kasi nga, hindi sila naniniwala kay Kristo. Are you with me? So, yan mga patunay, scriptural at saka Uh, historical, and practical. Ano sabi diyan? The gospel which I preach unto you, sabi ni Apostle Paul, which also you have received, na iyong tinanggap, pinanampalatayanan, at nasabi doon, wherein you stand. Tinitindigan natin. Look at verse 2. By which also you are saved. Ano yung sinatukoy sa verse 1? Gospel. By which also you are saved. Ito yung gospel na sa atin ay naglitas Ano sabi doon? If you keep in memory what I preach unto you unless you have believed in vain. Kanya nga ang gospel, meron lang gospel na nakapagliligtas. Sa sabi ng Bible, kung merong ibang gospel na pinapanampalatayanan ka na hindi yung tinuro ko, sabi ni Apostle Paul, eh, unless you have believed in vain. Are you with me? Marami namang good news eh. Marami namang good news. Yung bang, nagmura ang pandisal, nagmura ang tinapay, good news yun eh. Gospel is good news. Pero, yung good news na sinasabi ni Apostle Paul, na kapag sinampalatayanan mo, maliligtas ka. Look at verse 3. For I delivered unto you first of all, which I also received na tinanggap ko rin, pinampalatayanan ko rin. Ano yung gospel? How that Christ, number one, died for our sins. Anong magandang ano dyan? Guhitan nyo. According to the scriptures. Kanyang sabi ko sa inyo, ang revelation ay ito. The Bible is the revelation. Kung kaligtasan ng pag-uusapan at maraming bagay patungkol sa Diyos, ang batayan, Bible. Pag wala sa Bible wag nating paniwalaan. Kanya ano sabi doon? Which I also receive how that Christ died for our sins according to the scripture. Bakit namatay si Kristo? Dahil sa kasalanan natin. Kasi kung wala tayong kasalanan, hindi na kinakailangan mamatay ni Kristo. Bakit? Anong dahilan? Pero dahil lahat tayo makasalanan, si Kristo namatay para sa atin. For God so loved the world that He gave His only begotten Son that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Ang, ang, ang hindi nalaman magdadala sa atin sa langit o oh, lang para tayo hindi makapasok sa langit, yung kasalanan natin eh. Kanya yung kasalanan natin, kinakailangan mapatawad. Paano mapapatawad? Sa magitan ni Kristo. Si Kristo lang. Walang iba. Reliyon? Hindi. Pagiging baptist? Pagiging pastor? Pagiging Sunday School teacher? Pagiging... Hindi. Walang makapagliligtas sa atin maliban sa ginawa ni Kristo para sa atin. Ang kabayaran ng kasalanan, kamatayan, si Kristo ang namatay para sa atin. Are you with me? So sabi diyan, how Christ died for our sins according to the Scriptures. Sabi ng Bible. Look at verse 4. And that He was buried, namatay, di inilibing. At ano sabi doon? And that he rose again the third day. Kanya nga dito, pag mahal na araw, pinag-aaralan natin, yung tamang bilang, anong araw ba namatay ang Panginoon Kristo? Bakit? Kung paanong 24 hours sa atin, 24 hours din sa mga Hudyo. Kanya lang, nagsisimula ang araw nila, yung daytime, from 6 o'clock ng umaga hanggang 6 o'clock ng hapon. Yan yung daytime, 12 hours. And then, 6 o'clock ng gabi hanggang 6 o'clock ng umaga is night time. 12 hours din. Kanya lang, magkaiba tayo ng bilangan kung saan magsisimula ng bilang. Tayo nagsisimula ng bilang 12.01 midnight. Are you with me? Hindi po ganon sa Israel. Kanya, wag natin bibilangin yung three days and three nights na sinasabi ng Bible na si Kristo na matay, mananatiling patay, three days and three nights, and then His resurrection, ayon sa bilang natin sa oras. Kundi dapat, ayon sa kung paano ang mga Hudyo nagbibilang ng isang oras. Ang isang oras sa kanila, 24 hours din. Kanya lang, yung isang araw, yung daytime, nagsisimula ng anong oras? 6 o'clock ng umaga hanggang 6 o'clock ng gabi. Alright? At yung 6 o'clock ng gabi hanggang 6 o'clock ng umaga, the following morning, ay ano? Uh, panibagong, uh, yun yung tinatawag na nighttime. time. Kanya sa kanila, yung Wednesday natin, whole day Wednesday. Pero yung Wednesday sa kanila, mga kapatid, pakinggan ninyo ah, pwedeng maghati ng Tuesday, Wednesday because of 12-hour difference and Wednesday, Thursday. Naunawaan niyo mga kapatid. Kanya dapat, pag nagsabi tayo, patunayan natin sa Bible na three days and three nights, at yan ay pinag-aaralan natin dito, pinapakita ko sa inyo na accurate ang Bible. Sabi ng Bible, and that he arose again when? The third day, according to the Jewish calendar according to the Jewish time counting. Sabi na Bible, according to the Scripture. What is the Gospel? Christ died for you. Mga kapatid, ito lang ang tanongin natin. Sino ba tayo para ibigay ng Diyos ang kanyang bugtong na anak? Si Kristo. Para mamatay sa kasalanan natin. Kanya nga kung ang subject, the mystery of Christ. Yan ang tanong bakit kinakailangan si Kristo ang mamatay para tayo maligtas? Sino ba tayo? Makapangyarihan ba ang Diyos? Oo naman. Isang ganyan ng Diyos. Maligtas lahat ng tao. Pwede mangyari. Pero bakit pagdating sa kaligtasan natin, sinugo niya ang kanyang bugtong na anak, nagkatawang tao, the physical image of the invisible God, nagha, nagdanas ng lahat ng hirap at sakit para sa atin at pagkatapos matay, nalibing, nabuhay na muli. Bakit po? Balik natin doon sa church chart na merong a mystery period because of this plan. Mga kapatid, tayo po ay isinakop ng Panginoon sa plano niya. Hindi pa tayo pinapanganak. Alam na ng Diyos ang kanyang gagawin. Pinaunawa niya sa atin pagating sa Bible kanya mahalaga na alamin natin kung ano sinasabi ng Bible. Bakit? Kasi pag pananampalataya ang pinag-usapan, dapat accurate tayo sa kung ano ang sinasabi ng Bible. Now, meron bang pastor na tao na alam niya na ang lahat pagdating sa Biblia? Ako po, kahit na ganito magturo, na, ngayon ko lang narinig yan. Ha? Eh, hindi ko pa rin po alam ang buong Bible. Opo, kung wala ang banal na espiritu, hindi naman natin maunawaan yan. Kung wala ang Bible, hindi natin maunawaan yan. Kaya mahalaga kung ano nauunawaan natin, si Kristo lamang ang tanging tagapagligtas. Ano ang mabuting balita? Ang Diyos, nagkatawang tao, sa persona ng Panaso Kristo, siya'y namatay para sa ating kasalanan, inilibing. Kanya yung tatlong araw, tatlong gabi, kaya natin patunayan ayon sa tamang bilang. Bakit? Pati yun, mahalagang matupad. Bakit? Kasi pag hindi natupad yun, magiging sinungaling ang Diyos. Anawaan eh. nyo ba mga kapatid, na ang pangako ng Diyos kinakailangan, tapat. Ang Diyos tapat eh. Tapat. Tayo naman, gusto rin tayo maging tapat sa pangako natin. Kanya lang, hindi lahat ng pangako natin kaya nating gawin. Pero si Kristo, ang Diyos, tapat sa kanyang pangako, pero kaya niyan to pa rin lahat ng kanyang ipinangako. Pati yung period na yun, at nasabi ng Bible, on the third day, he rose again according to the scriptures. Masahin niyo tuloy yung uh, uh, verse 5 hanggang sa last verse ng first Corinthians chapter 15, napakaganda po niya. So habang matay nakapikit, uli na kayo ko, tayo po daling manalangin. Amang banal, maraming salamat po sa iyo. Salamat po na itinakdamo ang araw na ito para kami magkasama-sama para sa uh, pagdiriwang uh, ng uh, araw ng pananambahan. Ang araw na ito na linggo ay para sa iyo. Maraming salamat po sa iyo. Salamat po sapagkat uh, ang buwan ng Oktubre ay uh, uh, Pagkilala sa mga uh, lahat ng naglilingkuran sa iyo, pastor at uh, mga kamanggagawa, ang tawag namin ay uh, the presbytery, the clergy. Salamat po sapagkat uh, uh, ang mga kapatiran ay nagbigay ng token of appreciation of me as their pastor. Uh, because of that, thank you, Panginoon. Pero we're here to worship you and to praise you. Salamat po sapagkat nagkatipon din kami sa araw na ito for uh, the upcoming uh, uh, birthday of my wife. Mahalaga to sa kanyang buhay sapagkat uh, she'll be turning 60. Kagaya kanina, ako'y nagbibiro. Sabi ko, she will be earning her... Uh, third, uh, uh, citizenship. Uh, salamat po na nandito ang ilang mga kaibigan na nagpasaya uh, sa aking may bahay. Salamat po sa kanilang pag-aabala. Maraming salamat po sa kanilang panahon na ginugol na makasama namin ngayon. Maging si Nova, ang kanyang buong pamilya na maaga pa nagluto na para merong uh, mapagsaluhan mamaya sa aming fellowship. Lord, maraming salamat po sapagkat maraming bagay, maraming uh, uh, panahon pagkakataon na kami ay nagkakasama-sama for fellowship. Pero Lord, higit na masarap na malaman na meron pong uh, grand reunion up there in heaven with our loved ones who have gone before us at the end of the church age wherein the body of Christ uh, will be uh, one in praising you, Panginoon, uh, where you are in the heavenly places. Maraming salamat po sa iyong pangako sa amin. Kadalangin ko po iyong pagpalaan ng aming pong, uh, fellowship uh, ngayong uh, uh, tanghali. Uh, dalangin ko po na ang aking may bahay ay patuloy mo pang uh, bigyan ng uh, uh, mahabang buhay, kalakasan. Pagalingin niyo po siya sa uh, uh, kanyang mga karamdaman. Lord, I praise you for her. She is uh, your gift to me. Sabi niyo po, my better half, my completer. Lord, uh, she is not only my better half, but uh, she completes me. Without her, I am incomplete. At ang totoo po niyan, Panginoon, ay I, I don't know what, how to live without her. I don't know what kind of ministry will I have without my wife. Thank you for gifting me of her. Kadalangin ko po na patuloy mong gamitin siya. Salamat po sa kanyang pag-ibig sa iyo, pag-ibig sa amin, na kanyang pamilya, sa kanyang mga uh, kamag-anak, uh, sa aming mga kamag-anak, sa aming mga kaibigan, sa iyong iglesia. Kadalangin ko po na patuloy mo siyang bibigyan ng kalakasan ng katawan. Salamat po sa kanyang Sobrang kasipagan. Lord, I hope na sana makuha ko kahit na kalahati ng kanyang kasipagan. Salamat po talaga. Maraming maraming salamat po talaga. Lord, uh, she is not only a gift to me, but she's a gift to my son, our only child. She's a gift to our loved ones. She is a gift to our local church and a gift to many people. Lord, kung paano mo kami pinagpala sa pamagitan niya, ay gamitin mo rin kami at ang marami pa sa kanyang pagpapala. Pagpalain mo po ang bawat isa po sa amin. Ang lahat po ng ito ay aking hiling at dalangin sa pangalan ni Cristo Jesus. And all the people said, Amen, Amen. Amen. So, gampanan na po natin ang ating uh, uh Sunday uh, uh, worship offering uh ito po ay free will offering ano po lahat ng pagibigay natin sa Panginoon must be motivated by love there is no coercion in giving it must be free will according as God has blessed us uh, before we came uh, to this place ano po so tayo po ay uh, magkaloob ng ating mga Uh, pagbibigay sa gawain ng parokya